Yes, welcome back to Lambo Bisaya. For tonight's video, kay gabi nila namin nag-record, pero gabi mo na, no? Na aming bagong kauban sa atong vlog, yes. no? And naasi, kung makita niyo na si Albert. Yes, pag-hi sa ila, Albert. Ay, mga kalambo. Yes. So, unsay i-greet si Albert, nangahay lang kalambo. Welcome na to si Albert. Oh. Ay, sa tanan mga kalambo niya Si Albert, no? Among ipailaila. Una na mong ipailaila si Albert. Among nihatag ang rason kung anong kauban ako si Albert, no? Si Albert is dito, kauban ako sa tindahan, no? Si Albert is pinaka-abtik. Dito, kauban ako sa tindahan, no? Si Albert is pinaka-abtik. Isa sa mga pinaka-abtik na ako nga fryman. Wow! Prito, manok. Tapos kini si Albert, pilap na kabulan, Bert. Murag duha pa lang, duha pa lang si Albert kabulan. Nya kini si Albert, garaon kayo niya sa pag magsigog vlog, kung nakita niyo sa mga vlog nako, nakita na niyo si Albert siguro sa akong reels, no, ginabutangan ako si Albert kay mao lagi magara-gara siya. Tapos niingon siya sa ako ma'am, ganahan na siya mag-vlog kay pangandoy niya mag-vlog. So dugay na to siya nagingon sa ako siguro mga 2 weeks nang nilabay. So mo nang naa siya diri ka. Wow. Ano siya ni dala. Kung gisuportahan ako siya sa iyang mga pangandoy. And Ang iyang pangandoy dyan, magdala siya og kibalay mo man ang atong hatod karon sa Lambo Bisaya. So, yes. Atong sa ni nakadecide mi ni Jai nga ang among magong purpose sa is content namo is kung unsa amo ang kanang life, no? Kung unsa mo weekend, kung unsa mi manglaag ni Jai kay kung unsa mi mahilig mag-umi ni Jai mag-jam. So mga tas makita niya mong content is kanta-kanta ni Jai. Pero katong ingon si Albert, ingon si Jai sa ako, Jai, what if apil na si Albert? Sabi ko nga, naman mo si Albert, mag-lisod siya kung makasabay ba siya sa atuwa. So nag-una kayo, may nag-istoryahan ni, sumo ko ang decide niya na i-apil lang si Albert. Kaya nga, ingon si Albert niya, ganahan siya mag-vlog. Ano ganahan gani ka mag-vlog, Bert, diba? Para magkawanta sa tanang mga viewers niya sa mga kalambo ba? makita yung talent. Oy! Ay, si Albert, di ba gusto ka mong artista sa una? Gusto si Albert mag-artista, yun siya. And karon kabalo naman tagtanan na mag-upload lang ka sa Facebook, mag-upload lang ka sa YouTube, hindi na kami mga artista. Si Albert, kay kulang og resources, so mao niya mong gusto ni Jai. Gidala na siya para kauban na naman siya. Yes, kauban na naman siya sa Lambo Bisaya. Sugod karon nga vlog Jai, no? Welcome, Albert. Wala pa siya t-shirt, no? Wala pa t-shirt Bert, pero mapabuhat lang ni Jai t-shirt para sa imo. Yes. Tapos, pero mahalaga wala t-shirt siya Albert. Albert. Uy, Pero wala siya t-shirt pero tanawa. Wow. Siya. Ano yan? Pagtawag nung Albert, Bert, asa ka? Isa ma'am, nakauli na akong boarding house. Bert, mag-vlog ba ka ron? Jud, isputing kayo yun si Albert. Ulo ka ni ko, Jai. Ulo ka Jai, murag tagkatabang niya. Diyan na ulo ko, Jai. Kaya pag yun ako, Bert, asa ka? Boarding house mo ma'am, bumagilis ako na ulo ko sa pag-milis. Mura man mo apil o Grabe, murag mo apilog ka na GS Prom. Naulaw ko. Naka-polo, naka-shoes, naka-kuha ano yan, naka-shoes si Albert. Pero, yung nga Bert, ay nagkabala ka kay half ra man ang atong video. So, Albert, pasok! Pasok! Kung nga po pala si Albert Habana, so nandito po ako ngayon kasama nila. So thank you sa inyong dalawa, ma'am. Yes! Kapangawala po ako sa pamilya namin. Ilang taon ka na, Bert? Ilang taon ako, 19 pa po ako, mga kalambo. 19, batang-bata, sariwang-sariwa. Ay, Still searching si Albert. Single? Single pa po. Uy! Kung kinsa tong mga gusto niya makita ko ilang forever na si Albert Derek. Woo! Hey! Ay, kaulo kay ang mga kalambo nato diha. Magsubaybay sila sa imo. Sugod karon Bert nga vlog. Magsubaybay sila sa imo. Kulala na si Albert. From imong pangandoy, tanaw na to mga kalambo. Challenge po ni sa among Jai. Kay karon December 6 no 2022. So, amo ni look back sa after a year, no 3 to 5 years from now. O 1 year, no, a year from now, tanaw na ang kini nga video, look back nato ni unsay mahimong resulta sa pag-push through namo aning vlog kay Albert. Okay. Hopefully, inyo kami suportahan. Kauban sa pagsuporta ng kajay kay Albert. Kay si Albert yun ang actually magdala na, no?
kami is murag i-support kami sa iya tanan vlog. And siya rin, kumbaga sa Cardo pa, siya si Cardo. Kung sa probinsyano pa, siya si Cardo. Basta. Si Jai, si Kuan, si Kalda ko kalaban. Sige Bert, babanapin na pagpainaila sa ilaha. Uulitin ko. Ako nga po pala si Albert Habana. So, taga San Luis po ako. So, andito po ako ngayon kasama sila yung mga kalambo natin. So, 19 pa po ako. 19. Tapos, pila mo magsuon? Pito. Dito. Ikaduha ka. Ikado. Yan ang abot magkadali sa butuan tuon. Pangarap kong magpunta sa football. Gusto ko magtrabaho. Gusto niyo makatrabaho kay dili ka dito kuan sa inyong magtrabaho dito. Ganahan dito dito sa syudad. Tapos ganun naabot man ka sa Chikinini. Ayun. Gusto ko magtrabaho doon sa Chikinini. Chikinini. Kay gusto ka magpa-Chikinini. Okay. Oh my God! Marang mahilig ka kay ang gidadawat lang mo diya sa Chikinini katong mahilig sa Chikinini. What? Sa moto na dawat jud ko kaniya. Pila naman ka buki mo na Chikinini hay. Pero wala pa. Grabe. Grabe na tapos. Wala pa. So, si Albert, single mo ka Bert, nakayab na ka. Ayab na ka. Kaisa po. Wow! So kung matingala mo, basig matingala mo na magtagalog Loyal si Albert. Si Albert is sa iyang gusto mag-vlog, anad siya magtagalog. Yan ang kapila na siya nag-testing, di ba Bert? Na mag-vlog siya sa iyang phone, Tagalog yun siya. Kaya mo na iyang ina-idolize sa kanang sa mata makita niya, sa mga vlog, sa TV, no? Mga pelikula, gano'n. Ito nga, kuan. Bilib ko ni Albert kay na-learn na niyang pagtagalog sa salida. Di ba Bert? So mo itong gusto niya mag-artista. Anong gusto man ka mag-artista, Bert? Anong gusto man ka mag-vlog? Kasi parang makita naman ng lahat. Ano akong pagkatao. Ano yung tunay kong pagkatao. Ay! So, ang gusto ka musikat. Gusto ka musikat, makita sa tanan nga. Wala nga mag-vlog ka para magpasikat, pero kuan, kung ikaw papiliin, gusto ka musikat sa pag-vlog. Gusto niya ipakita yung talent mo, Jai. Yes. Kung sa may ipakita nimo sa ilang nga talent nimo. Bawa, may ipakita nimo sa ilang nga talent nimo. Bawa, kung sa may gusto nimo sa mga viewer nato, gusto ba nimo nga mapalipay sila? Mahimo silang malipayon sa imo ha. Kung muna nga nakanindot po sa Lambo Bisaya kay siyempre Lambo Bisaya magmalambuon to inspire other people, to motivate, no, inuna to encourage people na mahimong happy sa life, di ba? Yes. Happy lang walang ending, di ba, Jai? Yes. So timing kayo ang pangando ni Albert. Ato i-push through. So meaning Bert, ing na sila kung unsa ka kalipay karon nga. Kung sa imong gibati karon Bert nga atong first vlog karon. First mo ning hinumduman December 6, 2022. First vlog ever. Mo imong Of pinaka. Kaya ito yung title ani karon. First vlog with Albert Havan. Ay! Ang ganda ng ano mo. Nino to kapilido ay Havana mo naman og kining kuan. Takdan akong Tagalog. Kasi kapag nakarinig ako ng kanta na parang na banggit yung apelido ko na Habana, kanina pa rin. Havana, unan. Napapasayaw ako, sabi ko, parang apelido ko ka ata yun. Tapos makasayaw ka. Sinasayaw ako, kunti lang. Pero karon ka makita magyud namo na appreciate namo nga gipangandaman guni-guni nga vlog. Kay syempre nakakuha na gud ka unsay kaingon nimo karon sa mga viewer nato karon nagtan-aw na. Sure ko sa kini nato nga vlog na mga nagkatawa ani o nalipay nga gusto mo suporta sa imuha. So unsay way kaingon sa ilaha para suportahan kanila. Ako lang may sabi sa inyong lahat, guys. So, thank you po sa suporta ninyo at saka thank you din sa inyo yung ma'am kasi nakasali na ako dito ngayon. Kasi pangarap ko talaga mag-vlog eh. So, ayun, nakasama ko si ma'am. Ilang beses na yun eh, inakasama ako niyo. So, thank you sa iyo ma'am. At saka sa mga viewers natin dyan, mga kalambo natin, thank you po lang sa lahat. Ina nga tatalunin mo sa John Lloyd sa pag-arte. Susugod ka ron, no, mga kalabo. Busy ka to kaon, no. Ulitan ka, ulitan na makagpasit Gusto ka man doon. ko. Pero sugod ka ron, mga kalabo, no. Si Albert na magatag sa ating mga tips. Mga tips, mga kuan. Kay, nangutan na mo kami kang Albert dito na yung adlaw no before may nag-decide na dyan nga i-appeal siya.
mahilig siya mag-advise, di ba Bert? Mahilig ka mag-advise. So, karon nga video, dili sa mag-advise, kaya nga magaling paila pa sa inyo. So abang-abang na lang. So, abang-abang na lang mga suri mga videos. Kung asa mi mo adto, no, syempre atong kuanan nga mauban na mo si Albert kung dili si Albert duty, no. Yes. Tapos kung karang magka-kuan po ng amo ang schedule ba. Pero sa tanang vlog namo, nanigid si Albert, no. Inyo nanigid mo kakuan, nanigid si Albert. So, Lambo Bisaya with Albert Haban. Yes! Basta-basta. Until moabot ang time niya kanang kuan na, sikat na kay si Albert. Maglakaw to sa kuan Bert sa kanang sa mall Bert kay wala na Bert. Wardya namin ni mo. Wardya mi. Magkabuang sila papirma sa imo, magpa-picture sa imo, unsa may imong istorya sa ila pag magpa-picture na sila sa imo. Wow, naghanay sila kayo, magkabuang sila pa-picture sa imo, magkagulo na ba? Unsa may imong ingon sa ila? Sa ika-advise mo anak. Oo. Sugdan na nato ka na. So, thank you. Oh, Kay thank you. nakaabot ko yung muna na happy kayo sila, maging picture sila sa ako. Yes! Kung wala ka sang Lambo Bisaya dito, may yan. Yes! Kanya magpasalamat po sa Oh, ila. may pasalamat. Thank you sa inyong lahat. Tapos hinay-hinay lang kay para dili magkasakitan no. Magkabuang na mo kang Albert Pohon. Sana all. Pag magkabuang mo kang Albert Pohon no, ang amo lang may advice ko sa inyo ni Jai is careful lang mo no. Pero ka relaxan mo. Tawagi lang ni Jai tag 5,000 lang kada picture. Dali ra ni makita si Albert na ara ni sa chikininit tatak sa kalangingat nila. Oy! Doon lang sa Butuan, saka Langian, sa Mansagan, na ganun. Doon ako nagtatrabaho sa Chikinini sa Mansagan. Yes! Unsa pa kayo nimo sa ila. Abangan nyo kung ano yung mga pasabog namin na alam po kami, sila ma'am, ganun. Abangan nyo po ka. Huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe at saka mag-like, ganun. Tapos i-share. I-share mo sa mga kakilala mo na, mga best friend, ganun. Katong magkuan, ipa-comment below kung kinsa to magpa-shoutout, di ba? Kung magpa-shoutout sa imo, pa-notice sa imo ba? Oo. Kapag magpa-notice mo, pag-comment lang mo kay si Albert ang mag-notice. Wow! So, ano yung pinagdaanan nyo sa buhay, ganun. Kung mga broken hearted ba kayo, mag-comment lang po kayo, guys. Okay, si Albert ang hatag sa inyo mga advice. Tapos Bert, karon ipa-kuan sa ilahan nga. Pangandaman mo din mo rin, kung makita man ninyo, naligo pa din si Albert, naulog kay Minijay. Kay si Albert, bagong ligo, di ba? Ay nagpolo. Ingon kay ko, Bert, bago na yung polo, yung siya, bago pa din pinalit mo. Ay, basta-basta. Yes. Yes. Lambo, Bisaya. Kung gusto mo palit, just message us. This is Lambo Bisaya t-shirt. Sorry karon kay dili pa karon kuan, dili pa karon libre. Pero mabot ra panahon nga mahimo na libre. Yes. Of course. Panghatag ni Albert sa inyo. Yes! Si Albert na matag. Yes, tungod kang Albert ipang libre na ni. No? Di ba Bert? Di pa ningon naman si Albert, ikulbaan ka. Wala lang, pero first time ko po talaga ganyan. Yung sa dati, doon lang tayo sa tindahan. Tapos ko nang murag kuan na to, murag dili ra kayo. Parang hindi na totoo eh. Parang extra lang. Ngayon, parang nandito na tayo. Yes! So, tayong tatlo. Tinuod na yun eh, Tinuod na yun. Tinuod na yun. Seryoso na to. Apil na yun. So gali, si Albert is, ang sunod nga video na mo is, ang tips ni Albert is, unsaon para mahimo kang malipayon. So yun ang abangan. Yung si Albert, abangan nila. Abangan nyo lahat guys sa susunod namin mga vlog, gano'n. Mga tips, no? Si Albert ang matag. Kami ni Zay, kuwan namin rin, sabit-sabit rin. Yes. Actually, si Albert. Sidekick kami ni Albert rin. So, anda mo na daan mo kung sa ihatag mo sa ilang advice no, para mahimo silang malipayon. So, mga kalambo, at tanginin nyo, masunod na mga video, no? Kung unsaon nimo para mahimo kang malipayon. Yes! Mora to! Ayaw kalimot. Ay, kalimot mga kalambo pag-like, mag-subscribe at i-share mo sa lahat yung mga kaibigan mo, mga kaklase mo, gano'n. Ayaw kalimot, ug pirming dumdumi nga, Lambo Bisaya!